Puro pulis na yata sa ito tayo. First time namin mag-iwalay. Pinag-iwalay kami ng aisle. I whispered something. Oh, tita, ano gagawin mo sa buko, tita? Bibili pa tayo ng pangkulot? Ano? Sige, tita, gagawin ko. Ay, ang ganda pala. So in case you would like to ask what I have Galing sa tindahan ni Auntie Lita. Hello, I'm back. Ala, wala na si Carrie. Katabi ko lang siya kanina. Wala na siya. Ano lang gagawin ko? Asan ko kaya siya? Ayan. Tada! Late yung tada. Matapos kaming paghiwalayin ng height. Gumawa si Carrie ng paraan. Naghanap siya ng bakanteng upuan. Sabi niya, lipat kami. Yeah, we're back together. Your hand. We're back together. Siya flahilo na ako. Pero busy, madya-jet lag na ako nito. So, this is literally the touchdown. We just arrived at the Iloilo Airport. Dear, nagsisisi ako. Na lumipat tayo. Grabe. Felt like my life has been dragged down. Okay. Where's our next stop? The Pasbachoy.